Sa tagal ko na nagbibuild ng mga PC, napansin ko lang na may isang component na laging na-upgrade or nadadagdagan sa mga PC nyo. So yun yung storage. Kaya ang dami rin bumibili ng mga SSD, mapa M.2 man yan or SATA, hard drive o di kaya mga external storage devices tulad nitong i-review natin ngayon, which is yung Gigabyte Vision Drive. So isa tong 1TB na NVMe SSD na nasa loob ng isang enclosure at hindi yun yung special doon sa product nito. Ang special dito is meron siyang kasamang PCIe Express na card kung saan magkakaroon yung motherboard nyo or yung PC nyo in general ng USB 3.2 Gen 2 na port. So yan yung titignan natin ngayon. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiast kung saan bibigyan namin kayo ng reviews, insights at mga unboxing. So ayun, titignan natin kung anong meron dito sa product nito, pero kung interested kang bilhin to is hindi pa siya available sa Lazada kaya wala akong malilink na link dyan sa baba kasi hindi ko siya mahanap. Maski sa mga online stores, sa mga PC Hub, PC Express, mga price list nila, wala akong makita nitong product na ito. Pero nag-reach out si Gigabyte para tignan natin itong product na ito. Kaya ang SRP pala niya is 12,000 pesos. Mga around na ganun ballpark itong upgrade kit na ito. So, medyo mahal siya kaysa sa mga ibang NVMe SSD kasi yung mga ibang NVMe SSD na 1TB din with the same performance and speeds is umaabot lang ng mga 7 to 8,000 pesos. Depende na lang sa brand. So, parang nagbayad ka ng mga 20% para dun sa kanyang upgrade kit which is yung kasama nga niyang PCIe Express na card. So, fairly priced naman itong product na ito. Pero titignan natin kung ano yung performance niya mamaya. Unahin muna natin yung unboxing and overview natin para sa Gigabyte Vision Drive 1TB upgrade kit. So, ito na yung ating Gigabyte Vision Drive 1TB upgrade kit. So, buksan na natin siya. Unang-unang makikita natin dito is yung kanyang mismong drive at yung ating pouch na kasama. So, may libre siyang pouch kung saan pwede nyo ilagay itong drive nyo. So, bukod dyan, meron din tayo ditong documentation para sa ating USB 3.2 Gen 2 by 2 na PCIe card at sa mismong 1TB na drive natin. Sunod naman na makikita natin dito is yung kanyang cables. So, nag-provide si Gigabyte ng dalawang cables. Meron tayo ditong USB Type-C to Type-C na cable at USB Type-C to Type-A na cable. And lastly, yung ating PCIe na USB Type-C upgrade kit. So, yan yung itsura niya. So, ikakabit nyo to sa PCIe nyo, tapos pwede nyo nang magamit yung kanyang USB 3.2 Gen 2 na Type-C port. Makikita rin natin dito sa ating PCIe card yung kanyang ASM3242 na ASM Media Controller. So, ito na yung ating Vision Drive. Makikita natin sa harapan yung kanyang flat lang na white surface na may Vision branding dito sa lower right portion ng kanyang enclosure. Pagdating naman sa gilid, meron siyang mga vent holes dito or butas para hindi makulob yung ating drive sa loob ng kanyang enclosure. So, sa gilid naman na to, wala, flat lang. And sa kabilang gilid, makikita natin yung USB Type-C port natin. Sa ilalim naman ito, additional holes, and makikita natin meron tong 4 na rubber feet para kapag nilapag nyo siya ng ganyan, hindi siya masyadong madulas kapag nakapatong sa flat surface. And also, pwede nyo itong tanggalin para ma-access nyo yung screws na nasa each side ng enclosure natin para mabuksan nyo itong enclosure na ito. Pagkatapos nyo matanggal yung 4 na screws, pwede nyo na matanggal yung mismong cover niya at makikita nyo na yung NVMe SSD nyo. Well, actually, hindi pa yung mismong NVMe kundi yung kanyang heat spreader or yung kanyang heatsink which is isang nano-carbon na heatsink. So, para naman tanggalin to, kailangan nyo lang ulit i-unscrew yung magkabilang sides niya. So, pag nakita nyo na yung mismong SSD, okay na yon. Hindi nyo na siya pwedeng galawin kasi mavo-void na yung warranty nyo kapag ginalaw nyo pa siya dito. So, yes, pwede nyo siyang buksan hanggang dito, pero after nun, hindi mo na pwedeng kalikutin yung mismong SSD kasi meron na siyang
warranty sticker. So kung mapapansin nyo, meron pang natitirang heat spreader dito or heat sink kasi dyan rin nakalocate sa ilalim niyan yung controller at saka yung mga iba pang chipset na pinaglalagyan ng ating M.2 NVMe SSD. So makikita nyo dito yung ating NVMe SSD, secured naman siya, pero pwede nyo nga itong palitan kung gugustuhin nyo. So hindi ko na tinanggal yung mismong SSD sa kanyang enclosure or sa kanyang board kasi gusto ko lang malaman kung ano yung controller na gamit tsaka yung 4 chip na NAND flash na ginamit dito sa SSD na ito. So para sa controller, meron siyang Phison or Phison na controller at 4 na Toshiba na NAND flash. So yan yung ating unboxing and overview para sa product na ito. So okay na okay nga, no? May kasama siyang PCIe card kung saan pwede mo gamitin sa Vision Drive mo o di kaya sa mga ibang devices na kaya mag-support ng isang USB Type-C. And also kapag nag-upgrade ka ng motherboard, masasama mo rin itong adapter na ito or yung card na ito. So okay na okay bumili nitong bundle kit kung sakali or kung interested ka mang bilhin itong product na ito. Pero bago mo bilhin yan, tignan muna natin yung ating benchmark. So may napansin akong kakaiba nung bine-benchmark ko tong product na ito. So take note lang sa mga merong motherboard dyan na 3.2 Gen 2 din yung slot at gusto nyong i-connect to rekta without using this, pwede kayong makakuha ng ibang speed kaysa sa kanyang advertised speed. Kasi nung kinonect ko to directly sa motherboard ko, nakakuha lang ako ng half, which is, ayan, yung nakikita nyo sa likod ko ngayon, yung 986 sa read at 100 or 1032 sa write. So, pwede kayong magkaroon ng ganung problem kahit na i-upgrade nyo yung BIOS nyo, kahit na mag-upgrade kayo ng chipset, i-upgrade nyo yung driver ng Type-C nyo. Yun yung ginawa ko. Paulit-ulit kong nirun to, pero hindi ko siya mapapunta sa preferred or sa advertised speed niya, which is 2000 MB per second. Pero nung ginamit ko na itong PCIe card na to, ayun, nakuha ko na yung normal or yung parang advertised speed para sa Vision Drive. Kaya kailangan nyo i-take note kung sakaling gusto nyo itong bilhin. So, pumunta na tayo sa ating totoong benchmark. Makikita natin dito sa Crystal Diskmark on sequential 8 queues and 1 thread. Yung ating Gigabyte Vision Drive umabot ng 2036 MB per second habang 2078 naman sa write. So, ayan, nakuha na natin yung advertised speed niya na 2000 MB per second. Pagdating naman sa random 4K, 32 queues, 1 thread na benchmark, yung Vision Drive natin nakakuha ng 263 sa read at 255 naman sa write. So fairly decent naman yung performance nito overall pagdating sa sequential and 4K. Ang napansin ko lang talaga is yung performance difference kung gagamitin mo yung PCIe card or kung i-directa mo siya sa motherboard. Medyo mabilis pa rin. Mabilis pa rin siya kung isasaksak mo siya directly sa motherboard kung hindi mo naman siya paggagamitan ng pag-i-store ng mga games or ng mga applications na gagamitin mo. Kung mga files lang yung i-store mo dito, okay lang na i-rekta mo na siya sa motherboard nyo. Pero kung plano mo siyang gawing boot drive, game drive, app drive, hindi ko marirecommend. Kailangan nyo talagang gamitin yung upgrade kit na available. Pero malay nyo, kapag binili nyo to is maabot nyo pala yung totoong speed niya kahit na hindi nyo gamitin yung card. So baka isolated case lang itong nangyari sa akin, baka sa motherboard ko lang yun, hindi ko alam. Pero let me know sa comment section down below kung na-experience mo tong problem na ito, kung nabili mo na itong product na ito. So sa last benchmark naman natin, yung temps para sa product na ito, makikita natin na meron tong 39 degrees Celsius on idle at 52 naman on max load. Medyo malamig to para sa isang NVMe SSD na 1TB kasi siguro dahil sa technology na ginamit ng Gigabyte dito, kasi hindi to normal na bakal yung nilagay nila sa heatsink. Gumamit sila ng nano carbon fiber na heatsink dito, so mas maganda siguro yon mag-dissipate ng heat. Hindi ko malalaman scientifically kasi wala tayong mga tools para ma-prove yung claim na iyon. Pero based sa results naman natin is yung 39 at saka yung 52 on max load, malamig nga siya for an SSD. Kaya di na kayo mangangamba na mag-overheat to kasi nung nagta-transfer ako at saka nag-benchmark, hinahawak-hawakan ko siya, hindi siya umiinit. Talagang warm lang siya. Hindi kayo mapapaso. Alam niyo yun, yung mga ibang external enclosure na kapag hinawakan nyo, sobrang init pagkatapos yung mag-transfer ng malalaking files. So, final thoughts and conclusion natin para sa Gigabyte Vision Drive. Unahin muna natin sa price. Sinabi ko nga kanina, medyo mas mataas siya kaysa sa mga ibang
SSD or mga enclosure na counterpart niya with the same size and speed. Pero kung magagamit mo talaga yung PCIe card na to or na-appreciate mo yung value niya at tingin mo talagang magagamit mo to kasi sabihin natin pala upgrade ka ng motherboard or papalit-palit ka ng system, palipat-lipat ka ng system, okay na addition to sa'yo. Pero kung naghahanap ka lang talaga ng isang storage drive na ito lang talaga yung kailangan mo, huwag mo nang bilhin itong buong upgrade kit. Siguro bumili ka na lang ng talagang standalone na NVMe SSD from Gigabyte or Aorus at bumili ka nung parang adapter na lang na pwede mo mabili sa Lazada. Kasi talagang yun yung nagpamahal dito sa buong bundle na ito, yung kanyang PCIe na card na kasama. Pagdating naman sa performance, okay naman yung performance ng product na ito. Huwag nyo lang ma-replicate yung problem na nakuha ko na sinabi ko kanina. Pagdating sa performance, pwede nyo itong gamitin as a game drive sa PC or sa PS4 or sa consoles nyo. Pwede nyo siyang gamitin app drive sa mga applications, pang-edit nyo. Siguro dito nyo install yung Adobe Master Suite nyo or Master Collection para hindi na masyadong nakastore lahat sa PC. Or di kaya, pag-installan nyo siya or pag-storan ng files. Personally, hindi ko to pagtatambakan ng files kasi sayang SSD to Siguro gagawin ko lang talaga siyang app drive or game drive kung bibilin ko man lang itong product na ito. Sayang kasi yung speed niya kung nakatambak lang yung files na pwede mo na mga manggamit. Pwede mo rin siyang gamitin actually scratch disk kapag nag-edit ka ng mga videos o di kaya nag-3D ka, pwede mo siyang gawing source na folder or source na drive. So, dyan na natatapos ang ating unboxing and review para sa Gigabyte Vision Drive Upgrade Kit. Kaya kung nagustuhan mo itong video na ito, i-like mo. Kung hindi naman, i-dislike at kung kalimutang mag-subscribe. Sa mga interested, again, na bumili nitong product na ito, wala pa akong mahanap so far. So, mag-update na lang ako ng link dyan sa video description. Kung iniisip mo naman kung anong papanoorin mo next, well, ito, meron kaming ginawang Orico na server kung saan mas mura siya kaysa sa mga Synology na NAS type. So, pwede mo panoorin yan dito. At dito naman, random YouTube recommendation. Di ko alam kung ano yung nire-recommend ni YouTube, pero yan daw yung panoorin nyo next. And of course, yung bilog dyan na pre-logo, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel na ito. Kaya mga pre, kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.